sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mamagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa desipe. Mga tugang repong personalan si Henry M. Tagahapot ng mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot. Digdi po sa DZGB Radio. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, ubo, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay may silimarin, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver
tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan po ang kailangan natin. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, in the leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang dagdag na report. Hali po dyan sa Lawas, Aramon, Tadawan, iba pang mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Dara po ang mainit na bareta ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP. Maray na aga. Madali lang ta. Nasara yung lugar ako. Na-assignment ako ngunyan ta, BP. Dahil signal sa lugar. Ta mabulod din eh. Kinamumugtakan ko. Doon niya Mercedes ta, BP. Aha. Sa banuan kan ginubatan ng satuyang location sa mga oras na ini. Ang question na ita ma-interview ang mga barangay official sa panginut ni Kapitan Ray Ida Uraa sa pagsabing nagbaba na kita dito sa lugar, naghanap kita ni na signal, kaya nakapaabot kita ni na makakapaabot kita ki report BP. May kinaraman ini sa personal na paghinguwakan na DCPP News na mabalidate ang aktual na sitwasyon sa kunata ang concern ka na mga residentes diki iyo ang manungod sa tubig sa ibong kan an barangay bastante ang tubig ta BBP. Ang question talagang sablay ang proyekto na kantidad 10 milyones pesos na haros masubra ng 2 taon hanggang sa ngunyan wala man kipakinabang sa barangay. Primero, inibakitan ni Kapitan Uraa sa pinakang water reservoir kani. Okay, water reservoir okay. Iguanin makina pagkatapos makina sa baba tapos iguang istruktura na yaon sa itaas sa solar panel. Sa madaling sabi, bastante ang source okay sa water reservoir. Pagali sa water reservoir tabi bibi, ang problema na sa mga tubo na koneksyon pasiring sa sentro kan barangay kung saan iyo na itukutan na ang gigikanan kan sa tubig na ma-supply sa mga mga residentes sa sentro kan na barangay including ang eskwelahan kan na Dunya Mercedes Elementary School. Ang problema tabi bibi ang mga tubo, pag binuksan na sa tubig duman sa water reservoir, nagkukorupsit. May nakorupsit duman sa mga pinagkasugpunan. Ang question digde, sa kunatata day na tatawanin solusyon, ang manood sa pagkupsit na ini, kan mga tubig sa mga sinugpunan kan tubo. Ganyan, ang sabi ni Kapitan Uraa, ang sistema kaya kani, manual tabi BP, suduang tubo magkainibungan baga, daganaton sa paginin igwanin masinman, daganaton pagkatapos, pag mainit na sa tubong sa kapot mo ngayon sa duwa kita na nagtatrabaho, kapot mo so ibong na tubo, sa puro, pag mainit na, lilaog. Pagkatapos sa tubo man nakapot ko, dudugtungon ta. Correct. Oo, yeah. Iikim sa mag-ilibong na hita. Hita mo, hita ko. Pag mainit ta, sugpuno na. Well, pag sinugpo na, alam ko. Alam ko na, Jimmy. Talaga, baka lamang may nagdadawag tabi niya na plumber. Master plumber, tama? Baka may nagdadawag tabi lamang dyan. Baka pwede ko kamong makauron mo niya na aga. Just to ask an opinion tabi. Paano ang tamang pagsugbon kitubo talaga? Baka may nagdadawag na master plumber dyan.
Pakitext po ako sa sakuyang numero, Jimmy, sa 0969-088-5548, 0966-230-034. Gusto ko pong mahagad ki opinion. Go ahead, Tabi, Jim. Okay. So, kompleto kita kay footage, picture, dokumentado. Nailing ko, Jimmy. Nailing ko, digdi. Sa imong monitor. Pagkatapos, ipinag-tour kita ni Kapitan, pasiring sa iba pang linya. Muli na nadiskubre ta. So, Ilbo, bako man sa nagabos sa Asugpon, may Ilbo. So, Ilbo ta, BBP, napapurumputan, kaya alambre, is milyones pesos ang kantidad, pero ang tanganing dahil mag-hurulso sa Ilbo, pinurumputan, kaya alambre. O niyan alambre, magdurar daw yan kay Haloy na panahon. Itinur naman kita ni Kapitan, pasiring duman sa may irarom kan kwan. Irarom kan tulay. Dumana duminalaga naman sa tubo. Pagabot duman, nangalas kita, dahil sa mga banting o gakod kan tubo. PC PC. Tatabay PC ini. Pag pinabulos na sa tubig sa tubo, natural magabat. Oo. O di so pinagkasugpunan ka ito, mahihiro. Dumana malik na naman, mapupit. So dapat fix yan. Yan PC, pirang bulan sa na yan. Pag nadumog, mapuputil yan. O, ganyan, iyon na ini, ani kinakapikon kan mga residentes, nagkadarangog ka swapon, so interview niya to, sa programa mo, Bibi, kay Engineer Muit. Pagkatapos, nasundan pa, naipost sa DCGB News Online, naparitihon sa pagkakamada kan barita. Nada may pakita. May sana okay lang ito. Okay lang ito. Imbis na dahil nakadalagan kita just to balance the information. Okay. Na may nahiling ka, ano ni Jimmy na mga tubong ini? Naka-on mo yan ang linya kan tubig o naka-off? Pin-off ninda? Halin sa main source? Wala tubig yan. Wala tubig. Kasi magpapabulos, gari naglaog na sa trabaho ta, BBP. Oo. Dahil mapapata kung naabutan ta, natabugaring naghali. Nata-enough ninda? Inop nga nito. Dahil masasayang man sila ang tubig. Dahil naguro laman sila sa pinagkasugpunan. Nako. Ano sayang kang tubig. Ining saro na tubo na may elbow na blue ang elbow, black ang kwan. Gari ini so pinadala mo kaswapon sa ko na may nagkukupsit. Basta pinagkasugpunan ta, BBP, nagkukupsit yan. Di dalat nga di dalat. So kapot mong tubo, iikimon kan hita mo. Iyo, na-imagine ko. Pag wala man kikupling, wala man kipiting, natural. Gigamitan na yan, Jimmy, kan so utong so bibugtak yan na garipulot. Bibugtak ka ng kigaripulot. Namala. So, naliwan ko lang sumarang ka nagpag-ibog kitubo sa arong. Naliwan ko sumarang Rugby? Ha? Rugby? Bako rugby. Kwan siya oning crystalline white siya na kwan na substance para kumupot ang tubo duman sa ilbo. Duman sa kupling. Tanganing umalipot tanganing dahil magparalaba. Ipa-play ta ang interview niya to. Na supposed to malalive niya to si Kapitan. Dahil man makalagta wala ti signal. I-play na ipa-kwan na lang dyan sa to yung IT. Sige daw. At naman ay ipa-play go ahead tabi dyan sa technical. Ang gigibunin na puro sana lang sinda repair kay mga Kapitan Urayan, elbow. Ray Urang. Yeah. Kaya wala man nangyari kan tubig. Pag dalagang kan tubig, yaw na naman. Correct naman duman sa elbow. Okay. Linawon ka kap. Ining source, wala ki problema. Wala puro Bastante ang tubig. Yes po. Pasiring digdi sa unya na tangke sa likod mo. Naglaog dyan ang tubig. Opo, napapanungan siya. Pagkatapos ini, anong purpose ka ning balay-balay nene? Solar panel. Solar panel. Sa makina. Makina dyan sa baba? Okay, solar panel yon sa taas. So makina yon sa laog. Yes po. Okay. Pag unay ang makina, nakauna ang makina, minadalagan ng tubig, pasiring duman sa sentro, sa pagikan mga tubong pinag-instalar. Opo. Ano na nangyari, Kap? Pag bulos duman, yun na nga, ito naman, nagkukorupsit na naman sa elbow. Tapos bigdugtungan, pag minsan, napurutol sinda. Personal na assessment, Kap, sa'yo ang diferensya? Duman sa elbow.
Sa elbow. Tapos sa dugtungan ninda ta. So dugtungan ninda bako matibay. Oo. So gabat kan tubig tapos sa pressure dumana nagkrupsita na sinda duman. Pirang taon na nga ni pang tulo na inang ngunyan kap. Nung June 8, 2 years na ini. 2 years na. Opo. Okay. Sa 2 years na ya, so contractor ka ni kay ni Sisay? Si ang nagdigdi na nagpatrabaho digdi si Moises Breagas. Ano nga kang construction niya? Dahil ko na kung anong construction nito. Ano, nagbetso, Juan? Amo nga ni. Basta, ang digdi, nakauron ko, Taga sa inyan? kontraktor. Para kayo kontraktor? Taga Banao. Taga Banao. Moises Breagas. Mhm. Tas sabi ka ni PWC dahil man inimidbid ninda. Oo. May upis mo daw yan. Oo. Sa inan opisina? Para sa ang probinsyano. Yan? Opo. Confirmado. Ading project na yun eh. Ang probinsyano. Ang sos kan 10 milyones na Yes po. budget. Opo. O, 10 milyones ang kantidad ka ni na Opo. project na ini. Kan sabi ka construct ini kap, may kuan, may tarpaulin man. May tarpaulin. Matatapos ini kuta na pirang calendar days sa ini para Ang sabi karon mo. Architect na Moises Breagas, 3 to 5 months, matatapos na. Oo. Di pag 3 to 5 months, Dahil man. Dahil natapos. Hanggang ngunyan, dahil pa. Oo. So, site, okay na. So, duman na lang sa luwa. So water, so reservoir, okay na. Opo. Uni naman sana, kumbaga dit naman sana, kadiit naman sana na tatrabaho na mapakaray sa nakutan itong mga So, linya ka pinagkadugtungan. Opo. Tapos yung elbow. Elbow. Oo. So, dugtungan ng mga tubo. Ito na ka diferensya. Oh. Ngunyan, sa siring na sitwasyon ka, medyo iba na ang response kan mga tao. Opo, dahil na nagdidigdingan eh. Aha. Ta natural nag-expect sinda na magagamit na nila itong Opo. tubig. Opo. So habang naaro kayo ng sitwasyon, saan sila nagkakulang tubig? May source man duman, pero, Arayo. hindi, aral naman, pero, kuha lang dito. So, panghugas lang. Aha, kung pwede din na malinig ini. Ini, drinking water ini. Oo. Kaya sayang. Okay, ano na nag-coordinate ka na kani sa DPWH? Ta base duman sa pag-follow up kang DCGB sa DPWH through Engineer Muit, solve na, nagagamit na. Dahil pa. Kaya nagpumirit ang DCGB na mapasyaran ini na barangay nindo ka, mahiling ining mga pasilidad. Kung totoo sa pinagataram na nagagamit na, solve na sa problema. Dahil pa nagagamit ng tao. Ay, see. Ngunyan, ano nan sa barita ko nagdesisyon ka mo. So ano na napagkahururunan kang barangay? Yung ano ito na dapat sabi kang council dapat tapusin nila sa project Aha. para magamit ng mga tao. Kaya po talaga ng mga tao digdi. Yung ngunyan, ano na may nagtatrabaho pa ka no? Ito? Wala na. O ano nan sabi? Ano nan sabi? Sabi ninda ang may contact ko naman si Engineer Bulis. Problema yan. Babalikan ninda. So ngunyan ipapaabot giraray nindo ini. Opo. Okay. So ano, may turnover na sa barangay? Wala pa. Di pa akseptado ninyo kang barangay. Wala pa acceptance, wala pang turnover. O pero sabi sa DPWH bayad na ini. Ano sa pagtubod nindo? Baga siguro bayad na. Pero So araw kaning sitwasyon si natural mas dai man talaga ini accepted pero wala man pakinabang sa barangay. yes po. Wala man pakinabang sa amin. Aha. Tapos nagbarita sinda na tapos na dai pa man natapos na yan nailing nila sa elbow nag-corruption na naman kaya duman ang problema para mapakinabang ng tao na so mga elbow duman nag-corruption na naman sa tubig sayang sa tubig Sayang man agad. Dahil magpaandaron mo ining makina, Sayang dadalagan sa tubig, urula man sana. wala man sana Di may mga suggestion kap na ngaya baka ititugot kan mga sa mga traditional na pagtubod. Dahil pa man ninyo binalo na mag-apag ngaya kamo kuan. dahil pa man Pero sa pagtubod nindo talaga sa linya, technical ang problema. sa linya talaga duman pag gabat kan tubig suppression nag-corruption Tapos pinaagi sa iraram kan tulay, nagkakagarak ko din sa tubo nin, Alambre. alambre. alam repisi Paghalo yan sa haloy na panahon, dahil man ito babagsak man ito. Baragsak. Lalo na sa iraram kan tulay mabaragsak man sana ito. Okay, so kapitan sa ngaran kan sa imong mga constituentes na nag-aasa ko ta na digdi. Opo. Lalo na
ganyan, tag-init, nagtag-uran-uran man. Pero, Wala pa talaga source ang tubig. ora pa supply ki tubig. Ora sa tubig, wala problema. So padalagan pa siring sa Luwas. mga tubo, sa paluwas ali digdi sa source. Anong pangapudan po nindo kanina sa DPWH? Sana ang tapusin nila so project ninda para so kwarta ka ng gobyerno dahil masayang na mapakinabangan ka ng mga Na tao. may nagapasarman din taga DPWH. Si Engineer Bobes Nagapasarman. nagpasyaman last month nagdidisinda. Oo. Pigpasyarman duman sa source tapos doon sa mga linya. Aha. Duman ko na nakukuha na si Engineer Bobes talaga amo na kay chance na. Okay. Sabi ng Engineer Bobes parang disinda dahil man nagdididi ma-inspeksyon. Si Engineer Moit. Yes po. Okay. So, ano nang unyanan sunod na plano nindo just in case na tawaran na nagatrabaho dahil na blanco na kamo kung babaralik pa o hindi na nan sunod na action nindo sa barangay. So kaswapon pigbidyuhan ko nag-crop sit na naman so elbow. Pigsen ko naman kay Engineer Bobes. Okay. Pero dahil pa sa ako nag-reply. Pero kung dahil mag-reply, maduman naman ako sa DP. Papalo up naman ako. Natapuso ninda. Yan, Pepe. Balik na ako naman. Maski kamo ka medyo napipiko naman. Ayo, si Mapikon man, 2 taon ako balik-balik sa DP. Nagdara ko naman kay request letter Aha. na pa-receive ko naman. Tapos sa LGU, nagpa-receive man ako na tapos sa project. Hanggang ngunyan, dahil man, mayroon mga diferensya sa tubo. Okay. Sa mga residentes mo naman mensahe mo po, Kapitan. Sa mga residente, pasensya na kamo na wala pa kitang nagamit ng tubig. Kung ang tubig, yao na. Kaso, di ba kita inasikaso nung diping matapos, kaya tanang pa kinabantala ang tubig. Pasensya na, pero yan po ang trabaho ko na gigampanan ko talaga ang obligasyon ko na magkayo ng tubig. Oo, yan sabi, Pepe. Ang gigibo, ta nagresisyon na kasubanggi sa barangay. So mga picture, video, i-send naman ito sa DPWH. Nag-i-send actually, dahil pang response as of the moment, certain Bobes, Engineer Bobes. Nag-promise Jimmy. man daan na matigis si Engineer Moet, Oh. pura man, dahil man nasiri panda. Jimmy, Go. sabi sa kontraktor taga Banaw. Briagas sa certain Briagas, taga Banaw. O namin siya di kapso pangaran, kung magpaligaw ka, kalag-kalaga na kung saan sa Banaw. Tapos, Buda, probinsyano, o dyan, nakalag-kalagon man kang pag-iribata dyan, sa iyaw ni sakop inininda. ang probinsyano, uni sa may Kwan, uni sa may kay Chakres, ang opisina, uni sa may Sentro kan Legazpi. Bakit dyan Baka nag-opisina? pwedeng Makwan, baka pwedeng Angel, uni sa Angel, nakasunod kay Joshua. Baka pwedeng maagyan sa opisina kang ang probinsyano ta. Gary, ako gari gusto ko ng gurumuso na ini mikroponong ini. Nagkukontrol sa na ako Pati kita nadamay. Ano na, balik-balik na kita dyan, haluin ng pagi. Di laman yung kita tao na mag-ayos kan tubong yan. Grabe, imposible ho naman kung dainin dama. Gari, basic man saan ang dapat. Ano yan para? Pero ulit na nakakaayos kan tubo. Nagkukupsit pa ng gadagan yan. Maray, may tubig. Water reservoir, igwang water Kaya ang reservoir. problema, bako man sa tubig, bako man yan sa ginamit nila na kung ano solar. Ang problema, duman sa linya, duman sa pagkagibok ang linya. Sa dugtungan ang 10 problema, million pesos pagkatapos yan. sa mga ibo. Natatarog kita ka iyan. Sabi ba ganin Jermoit kasuhapon, nabayaran na sa kontraktor pero nasa warranty, diba? Warranty. Kaya sinda, sige pantrabaho. Anong klaseng pagkatrabaho ini? Nailingon mo, nailing ko so tubo, ang banting PC na, Alambre. so PC na panggakod sa karabaw. So tubo, Tapos so alambre. elbow, anakabugkos mga Tie-wire? mga wire na mga alambre. Oo. Nya pag tinakla yan, ano man ang kusugkan pag tinakla? Mas maputol yan. O, Tapos nagsurok ako duman sa tulay. Gari ko amang kidit na garit bakal na nakapatos para arogan. Anday ko masabutan ko. Ako na akong experience sa plumbing pero gari. So nahiling ko na pagtararabaw ka. O yan nga ni dar ang tubo, gari mga lawas kitawo, gari mga legs kadarakula digit sa Legazpi. Doon naglik ang tubo, dahil sinakita tao ka magibo. Nagsurok ako duman sa tulay. May tulay, Oo. may raron kan tulay, may tubo, Oo. may sinugpunan. Oo.
Pag uminabat ito, tanbugos man sa napisi, Oh, nainguraan. Tayo nga ni. siyempre, pag uminabat, mahiro so pinagkasugpunan, Maya ito, pwede naman magkibiin naman sulinya, makupsit na naman ito. Kaya pinunduro sa nagpabulos ng tubig. Na supposed to be, nakapix ito, na dahil maghiro-hiro. Pagkatapos, wala nga ni kikupling, wala kiting, so pinagkasugpunan. Dinugtong sa nag-init na sa Ano parehas man? na puro, sinugpo na. Ano man ang pagkatrabaho naman. Pero grabe naman. Di ako nagtutubod na din sinakanta tao. Nagkontrata nga sinakanta dito sinakanta tao. Kundi may problema ang pagkatrabaho. Dahil man pinagbabanggit baga sa pangaran kang kontraktor, ginarana na kung sisayan itong Moises. Ano na ugarin? Hindi ko aram kung ikaw lamang kinagdanagog na master plumber dyan na mag-volunteer na sa nang tabangan niya. Ano kung ano? Dahil man ma-volunteer BP. 10 milyones ang kantidad. Ayaw na nga ni. Ano daw kung sa engineer Baclaw pwedeng mag-intervene ka na di? Provincial engineering? At dahil man ma-intervenir nga ni BP ta. DPWH yan. Diba? Once na nag-intervenir ka kan, basulon ka na dyan. Madamay ka, buda DPWH siyang project, buda under warranty, nabayada na sa kontraktor, sabi niya mo, di obligasyon din ang trabaho niyan. Pulpugon kan DPWH sa kontraktor. Correct, dapat lang. Kamay ko, anaram ko, may retention mo, may nanapod kan, bandjay ito. Oo. O, ni paano yun? Parang tubo naman sa ng problema. Ako, gano'n naubusan ako, Jimmy, kisolusyon. Ako, mas nga harayo. Wala nakisignal ang cellphone. Dumi naman ka pati, arayo unonon yan, pipasabay ka takas, pipagamit ko sa imo sumobil, nagmotor ka, tagari mas bakaskas ang motor. Tapos ako gari ubos ta ang solusyon kung naisipan na. Baka mo sa mga parantabay tanawan patara. Ano na Hirap yan? man pati sa mga eskwelahan. Baka damay sa 10 eskwelahan, million pesos. mga Ni si Angel, nagdadangog iningon yan. Pagka-report mo, Angel, numiyang ka daw sa opisina kan ang probinsyano. Kontakot, bata sa number ko kay, so, igwa kong number ko, di ko na kawara sa number ko sa phone book, sa kwan eh. Yaw ng opisina sa may kataning kang Cres, sa may kanto kang dating, People's Marketing, Sampangan, Turota Please Kinit sa Shell, ang opisina, WCS Construction, tama? Yan dyan. Baka, di na ang itatarap, Jimmy. Hindi pa, NBP, pwede nga ang buhok mo pati sa likod, ubos. Oo. Hindi pa, Oo. na may kapitan man, naghahapot kay Kapitan Uraa, Oo. kung paano makatay up sa to. Para sa? Problema man, iyo man. Para sa? Water system project man, dahil man ang pakinabangan, dudumanon ko man. Salamahing pangyari sa maamak ka. Huh! Ano ba to? Ano nang sunod? Naubusan na akong naisip. Basta, sabi ni Kapitan, Pero nagkaman mo, Jimmy, na talagang din sila kita tao dyan na 10 milyones, wala pa kinabang. Nagatol sa tulako, batang kulak kutulako, natipsikan kipagprito ko kang lana. May lugat. Ayun ang wala yan. Basta balansita na. Sino Nakuha pwede niya mag-intervene kayo ni ano ta? District Engineering kang DPWH, gari. Garo na. Pag nagaduman kita, pinaapod man sa project engineer, okay na daa. Malinaw na. O niya, kung magtaram ka mo kung okay na. Dumana kita, Jimmy, sa Akubing. Saan ini? Ang probinsyano? Kontraktor na. Ginarana na ni Kapitan sa kontraktor. O tanaw po. Dumana kita sa ang probinsyano. Tas hindi ang source of fund kay ni? Oo. Dumana kita ta. Sayang, di man nagkakuan. Sorry, tabi, may mga kami bilang sa ang probinsyano. Sorry, tabi, ano. Pero kay paano may mako ang boses nindo? Tapos yan pigitadran na kontraktor. Pagkatapos Moises Priagas, inapot ko na kan si DE, bagong DE digdi sa 3rd District, inapot ko kan si mga engineers. Dahil may man yan, may man yan empleyado, most probably,
De contract Probinsyano private ini. contractor. Kaya dumana kita sa ang probinsyano, apod-apodan tan ang probinsyano. To sindan source of fund, masugpan sinda kay ni pag-arog kay ni ang kwaninda. Arog kay ni ang proyekto ninda na nagbugtak sila ki 10 million pesos. Tay man nagagasto kang publiko, day man nagagamit kang publiko. Sa ibong kan sobrang init baga, nagtagawra na lamang. Abot na lamang kan tagbagyo naman ng mga bulan. Wara man ki problema. Awara man ki resolusyon sa problema. Sige daw. Sige, paniportong una Jimmy sa Angel at panubanon ko sa opisina Out na ko tong BBT. So yan ang parang siya doon itong pagtugay-gay ka ng istorya. Manong dako lang kantidad ng proyekto water system, pag-abot sa DPWH okay, pag-abot sa barangay Bako okay. Jimmy nasanit sa DCGB nyo. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas. Halagon ko muna si Angel uwi mas lang opisina kan ang probinsyano sa may kanto. Digi sa may sa may Shell station sa kanto. At Padigmar. Hello pare. Sarado ng opisina dyan. Sa ina. Ang sabi sa Manila na, itong nakapaskil naman. Kalanaw. May nakaso. Pangyari sa mga thank you Padigmar. Sige daw. Angel. Bibi, Ay, ganyan. nasa paligid lang Baligid lang. Diyan, dara mo sa mobile. po. Dahil mo dara? O, Bibi, kaibahan ko po. Sige. Habang nagalat-alat kan pa report doon taga-tao ni si Manong Ri, may reaksyon. Agila mo na dyan sa may kanto tabi. Ito sabi ni Padigmar, sarado na opisina dyan. Agila Nagpaplano tabi. na kami, nagpaplano na kami, Bibi, ni Kuya Boy, kung mapamanila kami. Ano? Kung mapamanila kami. O di sa likod sa naka mo. Okay, agila mo na. Madali lang, standby. Madali lang. Hello? Mano? Mano, good morning. Nabusan na akong solusyon, Mano, sa problema. Tama-tama, nasa tangod ako mismo kang ang probinsyano dito. Sa kataning ini pala nini kang Kay Chakres, may kaunan ko. Oo. Sarado man auto digdi. Pero sarado man hanggang sa Cebu bukas. Iguan sa kanto pare sampangan. Iguan kagyan. Tarakat. Oo. Man ang dahil ko minaglaw. Ayan. Matibayon ang ko. Matibayon kang reporter. Nailig ko. Oo. Ako dito baka nag-monitor ito. Nailig pa ako. Okay. Ito sabi mo, minsan kaya baga, ining mga kontraktor na ini, sinda ang guminana kang kontrata, pero pasok ko nila. Iyo nga nang gusto kong masusok. Kaya karon talaga ang probinsyano party list kay ni, di ba? Dapat sinda ang Sinang source of fund Kaya nga ning maraman ninda sa project ninang ginibo, ilang di pa nagpakinabangan hanggang ngunyan 2 years ago. Makangiri-ngiri, nailig ko. At tayo, yung dami ko. Patalay pa ako na mamahaw, gigutom lamang ako. Wow ka na. Yeah, okay. Sige, Mano. Thank you. Alright. Angel? Mobile? Ay na ka mo. Pali ko na, Bibi, Henry. Sige ha. Pagka-report mo, bumaba ka ha. Madali lang. Ilagtan mo ng report ni Angel Mostanza, mga tugang 12, makalipas ang alas 8 din morning. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraantabay. Cleared sa bomb threat on Divine Word College of Legazpi. Ini VP Henry, ang payaga kan Legazpi City Police Station na ipinadarama sa tuya ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Makalihis itong pigkondukta ng VP Henry na investigasyon asin paneling katuwang man ang Provincial Explosive and Canine Unit Albay. Sigun kay Tagtag VP Henry, alas 11:05 nin pagkaaga kasukapon, Hulyo 20, kan may nag-report sa indang hepatura, marungod sa naresibing mensahe kan The Divinian Frontier and Senior High School Facebook page, hali VP Henry sa sarong FB account na may pangaran na Misan Trophy. Milawag VP Henry kan mensahe, i-quote ko lang ini VP Henry, basahon ko ni Impoto, sabi digdi, prepare yourselves. This is a warning to all of you. This campus be not safe anymore.
I will shoot and perpetrate the school. I will also plant bombs in the campus, one at the senior high school building and one at the junior high school building. This is due to the unfair treatment of some teachers, staff, students, and especially classmates. You will all suffer an easy yet memorable death. Be ready for whoever gets shot or killed tomorrow. Good luck. This school will be dead. Makalihis VP Henry ang nasabing report, tulos man nakipag-coordinar ang Legacy PNP sa PECO Albay para man sa pagkondukta ng security assessment, paneling as in bomb clearing operations sa bilog na campus, mientras na ang Regional Explosive and K9 Unit o ining RECO dyan sa Campo General Simeon Ola, ang naglansar naman VP Henry ng cyber investigation para masusog ang pinagalian ka nasabing mensahe as in mamidbid ang personang responsable kay ni. Alaunang 15 nin kasuhapon VP Henry, kan pigdeklarar man kan mga otoridad na ang bilog na campus ka nasabing eskulahan ang salbado as in clear sa anuman na klase nin pampasabog. Ang pangaputo na sa VP Henry kan Legacy PNP na duman sa mga makakaresibin sa rin kanyang informasyon tulos sa makipagkomunikar sa indang opisina asin sa PECO o kaya sa RECO dyan sa Laugan General Simeon Ola. May challenge dyan ang mga taga-amigo to dyan sa cybercrime. Kung paano nila maaraman kung sisay ito, that is the biggest challenge to them. Gusto ko matitesting an sa indang palumoyon ko. Gusto sabihin, dapat maaraman niya to kung sisi ana sa likod kan bomb threat na ito. Sure. Yan ang sa indang challenge kung paano madiscover sisay itong nagpadaras kan bomb threat na ito. Paano maaraman? Through internet yan, di ba? Yes po, VP. Sa ginamit, so internet, paano nag-internet, sisay nag-email, paano in-email, sa nag-email, sa lugar nag-email, boda sa iyan, naghahali, na threat na iyan. That is the biggest challenge sa tuyang mga amigo dyan, sa cybercrime unit. Aramon kung ano iyan. Yes. Okay. Nakaschedule ko na ako VP Henry ngunyan. Ay, kay Diyos pa pala ng kampo, ano? Kay Diyos pa ang kampo. Siguro, ano ngunya na petsa? 21? Yes po. Siguro mga 28 tabi Joshua, dumanon mo sa kampo cybercrime, kung naaraman na nila, kung siyang tagibo sa likodan ka ito, tawanta sinda ki mga 1 week lamang to investigate. Di ba? Joshua, Yes, pakinotabi ka na after 1 week, dumanon mo tabi sa cybercrime unit kan PNP, kung naaraman na kung sisita, bako karaw-karaw ang pigigibon nila, pigdistract so kan na-distract so klase kan Divine Word College of Legazpi. Di ba? Yes po, VP. Ayan. Okay. O di sige. Klaro So, na. yan, VP. Klaro na iyang campaign. Ano? Yes po, VP Kaswapon Henry. pa. Okay? O di sige. Baba Apo. na dyan sa So, yan, VP mobile. Henry. Lumawag ka duman. Haputon mo. Sa'yo nantig mo na opisina kang ang probinsyano. Mababa na ako, VP Henry. Ang chief dyan. Ikaw dyan kipigapon na chief of staff kang ang probinsyano. Baka pwede mong makaso number. So Yes po, number o VP kung Henry. ano, baka pwede makuha. Tapo lang tatabi. Ikuan ha. Angel, Yes yo. po. Okay, sige. Thank you. So, yan, VP Henry. Ang mga dugong papung informasyon halos sa luwas is almost Plaza, DSH Avenue. Thank you, Angel, sa report. Ali dyan sa luwa. Hello, Manong Reg. Hello, Mano. Mano. Item na ng biyan mo so cyber Cybercrime unit o ang opisina ka man, yan diyan sa sa kampo. yung sa may oo. Yung dyan, sino nag-investigar kaan, mga concerns na? Ngunyan, may pinail na akong kaso diyan kay Mano. Hanggang ngunyan dai. Di nati-trace? Then kamo, dai man parehas ang kang NPC. Anong NPC? Wala ka mugtakan. Pig try. O dito ako nangyari yan sa kuya. Nagreklamo ka? Nagreklamo ako kompleto sa file ko. Ang sinabi sa kuya duman, upload na ako. Oo. Mala, hanggang ngunyan. Iyo nga ni. Dahil pala ako pigapudan. Nga kang dapat ko maraman tayo. Pangabot man sa cyber. Ang mga Pura man talaga, deo nilugod. Bako papadumanan mo ito kitawo. Oh, sa next week, padumanan ko after 1 week kay Joshua. Sige. Anong lugod kayo ni Mano? Tapot mo kung pira naman lamang ang kasong ginana nila.
Ayan. Sige, tayo pa-follow up ta ha. Muna interview ta. Suhead kan Cybercrime Unit. Yo. Yes, Interview ta. Pag-abot kaya dyan sa bagay na manong kung ginibo ang kung ano yung bagay na. Kaya nga ni, ginibo yan. Ang pagtubod ko man, opinion ko yun eh. Ang pagtubod ko ta ginibo yan ay siya niya para makatabang sa mga araw sa tukso. Yeah, correct. Iyo baga. Hindi man ang grenade para lang sa indang kapresyon. Grenade yan dahil sa mga araw sa tong tao na honesto, napigluloko kayo ng mga scammers na rin. Yeah. Ang issues mo, ang agaw-gabi. Ang hingili-hili ako talaga, na-identify na ninda. So, kumbaga, so yan naman nag-anong yan sa Facebook o sa social media. Kuha mo na ako siyang taong tulos ko siya na nagpatakot na anong yan sa bumbang yan. Hindi ko lang talaga aram kung talagang sinda ang mada, kung pumasugo pa sinda kibang tao para dumakop kaya na tao. Okay. Yan ang mga daytaram. Iyo. Okay. Aram, ginibo ang cybercrime para makatuwang. Ginibo ang NTC para kung mag-complain kita kay may siging apod sa tuya, may action. Kaya nga ni bagamano so mga so igwa na kitang identification maski prepaid ka. Naglista ka pagkatanganing ma-identify kung sisay ka. Yeah. Yes. Kung magreklamo kasi na kung nata siging may nagalaw sa context ng text na kung itong very simple na ito, dahil hindi kaya remedyoan. So yan pang mga darakula na ako I don't know kung ako I myself biktima ako kay okay. Hanggang unyan. Wala. Okay. Sige Manaw, salamat Salamat tong tabi. Alright. Dio. Bueno, thank you so much tabi Manong Red Mamaya at i-side ko kay Joshua yan. Mga next week na. Mga next week na yan, maraman tabi Joshua, palapon mo yan ha. Gustong maraman, ano resulta kaya, buda tama itong hapot ni Manong Riz. Ano ang iba pang maitabang ninda sa publiko? Aray ko. Hello? Hello, VP. Good morning. Yeah, good morning. Nagdangog ko tabi ito so kapot about the PNP Cybercrime Unit. Ano daw kung baloon sa NBI naman? Pwede. Diba? Kailan dapat may complainant? Kayo nga Sa bagay, may mga so sa Vice Presidente bagay, magi-complainant ang investiga. Dapat ang complainant sa school. Iyo para maaraman kung sa ito, di ba? Iyo. Mapundo yan, mahanap kung baga mahanap. Yeah. Tama, Migo. Okay. Sige. Hapot ko lang kabi. Nahapot mo sa Angel. Ka nga rin. Supermeet ko nigwa. Si Karen ang nag-report ka. Ito pala si Karen. Si Karen. Si Karen kaya standby yo. Okay. Sige, thank you. Okay. Paulok mo naman ako dyan na sarawayon ka. Aray ko. Okay. Bueno. Okay, bye-bye. Thank you. Alright. 8:21 oras po sa Pilipinas. Joshua. Good morning, Joshua. Come in, Joshua. Hello. Noted. Very good. Ano yung garing, may pigisingil sa water district may utang ka ngayon na bayadan sa tubig. Okay, sige, go. Yes, anyway, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga tong bareta, daruman sa na isang linggong pag-ibig, ang presyo kan produktong petrolyo, pinatana sa nakitanin sarong simanang kaugmaan nin pagbawas presyo, ngunyan broken-hearted na naman ang mga motorista dahil sa halangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo, krudo, asin, gasolina. Digdi BPND sa Daraga Albay, pinautog naman ang pagumento sa presyo po alas 6 kasubago, saro-saroon ta. Digdi sa may parte kan Kimantong, ining Shell gasoline station, ang sa indang Ultra Diesel Saver, nagkakantidad ng 86.7 pesos. Ultra Diesel Plus, 100 pesos. Super Gasoline Saver o kaya unleaded 82.5, as in Super Premium 83.5.
Next, sa Caltex, ang saindang diesel, 87.94. Oh. Ang saindang gasolina, ang unleaded, 82.67. Ang saindang platinum o kaya itong premium, 83.67. Next, Petron, ang saindang diesel max, 85 pesos. Ang saindang turbo diesel, 88.80. Ang gasolina unleaded, 80.20. At in ang gasolinang premium, 81.20 pesos. So, Dordakula yan, DPN ring aumento Yeah. na ipinatog na kaso bagong alas 6 ang pagkaaga. Ang tadi DP, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCTV. Salamat, Joshua, sa report. Reaction ni Noel Duman sa concern ta sa tubo dyan sa Ginubatan, doon niya Mercedes. Ang apod nga ka ang BP solvent cement, pero maski pa iyan bugtakan pa kung daiyan gamitan ki elbow, maray talagang talagang mabigayan. Yun ani. Naramdaman ko na word ng solvent cement. Sabi. Good morning kay Pading Boy Madilar. Pading Boy, maray na agad tabi sa imo ha. Salamato na maray. Pagdutog sa tuya na programa. Alright, Karen, 8:25 na, mga tugang sa DCGB, as in sa Pilipinas. Sandali lang, hunin nag-gawin si Kuan si Angel. VP, Oh, ano, kumusta? So, follow up mo dyan sa opisina. konfirmado mo ng VP Henry, sarado ang opisina kan ang probinsyano party list ni VP Henry. Oo. May nakapaskil na ipinapaalam po sa lahat na ang tanggapang ito ay sarado pa rin sa ngayon. Ang opisina sa Maynila lamang ang bukas at tumatanggap ng mga transaksyon. Para sa mga nangangailangan ng medical at burial assistance, maaari po kayong makipag-ugnayan sa aming online account. Ang account ni Henry and www.facebook.com/angprobinsyano party list. Salamat, maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Salamat, Angel. Naunawaan ko pa ang iyong binasa. Yun lang po at maraming salamat. Di, wala ko opisina dyan yung Kuan, yung construction firm? May yung opisina? Yung production firm VP Henry, Igwa. Di mo kada ka naglaog, baka pwedeng may contact lamang sinda? Di VP Henry, ako tigsimbag duman, tigtur ako, sarado ngaya ang opisina ngaya kan ang probinsyano. May mga concerns ngaya ka mo, igo ngayon dyan kan sa indang online account. Paano kayo ni? Talagang na nagitang maisipan na solusyon ka. Salamat iyong pag-unawa. Hindi ko alam ko ang igwang chief of staff na taga-digdi yan eh. Lingaw ko sa pangaran. Gari igwa, basta igwa kung pwedeng makauron niya na chief of staff kang cartelist na yan. Na taga-digdi. Garo taga dyan sa Daraga. O di, wala tayo. Wala tayo. Salamat sa iyong pag-unawa. Hindi ko lubos na nawaan paminsan ang ganong bagay. Angel Mustaza, District Revenue. Kasi daw, baka, oy, mga busing, nalingawan ko, nasa puro kandila ko sa pangaran, kang chief of staff. Di ko aram kung iyo pa eh. Hello? Po. Off there ka. O, ano? Yan. Iyo pare. Ano sa first name nga ni? Iyo. Iyo. Nahilin. Iyo, sige, okay. Natandaan ko eh. Tama ka. Oo. Okay, Migo. Salamat ha. Iyo. Nyanya. Thank you so much sa ngaran ha. Thank you. Alright, thank you so much. Alright, ito na. Nakuha ko na sa pangaran ha. Takunday, apunan na sa tagsadiri. Biyo, palugod. Ilagta mo na ang report na Angel Mustaza. Mga tugang 8:28 na. Karen. Good morning, Karen. Headline ko, VP. Alat nga na. Headlines ngayon ang broadcast. Alat nga na, bago sa headline,
may na-research mo kung may permit da itabi bako ahali sa kuya ni hali sa mga listeners ta kasabago kung may permit da so nagrally ka so hapon. Day man David Henry, initially kay provincial administrator sa napag-araman niya, day man day ini nga permit, kaya pala day nagpirinir dyan sa may Kapitolyo, naglibot man sana. Dapat ba may permit nga yan sa PNP, di ba? Sa paggamit kan Piñaranda Park. Confirm na daing permit? Day dapo ini initially. Paano na confirm na daing permit? Sa pakipag-ulay niya to iyan kay provincial administrator ta Iapot mo sa Maniraw kuan. Iapot mo sa Ligaspi PNP. Dapat ikaw ang i-permit sa Ligaspi City PNP. Hapot iyan kan tawo kas bago sa listeners ha. Iapot mo sa Ligaspi City PNP yo. Sige, depende. Okay. O sige, go ahead. Ay sandali lang. Mientras tanto, 8:29 oras mga tugang sa Pilipinas, pagtrabaho kang inisyal na two-lane kan tulay sa binitayan sa Sagkod Kilikaw kan Daraga day nang gad matatapos ngunya na July. Mala tapit sa 21 na bagang ngunya. No rin da matapos Karen, i-detalye mo. Aabutan ng gadsi sa Sagkod 2 bulan ang pag-aman kan inisyal na two-lane kan steel bridge na minakonektar po ang binitayan sa Sagkod Kilikaw kan Daraga. Iyan VP, kinumpirmar ni Gobernador Noel Rosal sa DCGB News. Matapos na palan ining magkaigwanin formal na pag-uulay kay DPWH Region 5 Director Kalapi Tanggol, kaibaan na DPWH 2nd District Engineering. Kung saan sa nakumpirmar kan Gobernador sa mga pamayo, maalanganin ang ahensya na matapos ang tuling sa itinagtansya asin promisang katapusan kan July. Kapag sabing day masyado sufisyente sa bulan na ini, ang pagtarakod-takod, pag-welding kan mga bakal, puon sa salog, sagkod sa lawas mismo kaining patulay, pasiring sa may Kilikaw. Matatandaan baga VP, enot nang sinabi kan ahensya sa gobernador, na kaipuan talagang komprehensibo ang pagtatrabaho kan ahensya sa mga bakal digdi, tangani na balansyado ang gabat, asin kampantian mag-aalagi dyan na sa mga magagabat na truck o bihikulo na day rumampahog dahil tamaray ang pagkaka-establisher kan mga bakal sa tulay. Mantang sinabing sa personal na pag-inspeksyon kan gobernador na hilinga naman inimin mga materialis na bakal na presenteng tig sa taga-eskusar naman kan mga trabador kan DPWH kung kaya day naman ini pinag-apresyon pa kan opisyal sa pagsabing kung inasigurar naman sa yakan ahensyang matatapos sa additional na 1 to 2 months ang tuling, ang importante sana sa gobernador, may maaman, budak matapos talaga ini, saan mga tao nagharapot, nga naglalaom nang may magkakaaragyan na ining tultul. Kaya day ni matatapos dito ni na July, ang tigtatansya, September, matatapos ang tuling, kan binitayan sa Sagkod Kilikaw Bridge. Okay. Sige, alaton ta naman September. Tagari mga dalanganin, gawday kaya eh. Di man ang talagang nagyang ko one time yan, talagang garo alanganin pa na hihabol ngo niya na July. September, baka pwede pa. Yo. Yes, we. Okay, sige. Pagsusunod naman yan sa DPWH, Karan Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Mientras tanto, mga nagmaot na maka-avail kang educational assistance duminagsa sa CSWD o Kantabako. Ano daw na assistance ini? Aramon ta daw sa report ni Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar. Ang radio. Come in Jomar. Hello? Hello? Jomar, naputol na si Jomar, wala na. Mientras tanto, duman daw kita sa report ni Pading Al pagbabaha sa Legazpi. Paluway-luway nang nasresolberan anhapot. Ano ang sikreto? Aramon ta daw kay Pading Al. Good morning, Pading Al. Go ahead. Salamat, Pade. Magayon ang koordinasyon entre kan mga barangay, DPWH, asin ang gobyerno lokal mismo, kan Legazpi sa pagiman kan City Engineering Office. Kaya naobserbaran na paluway-luway na resolberan tulos ang mga pagbabaha minsan sa Legazpi City. Yan ang pagtubod ni Mayor Siam Ismail, kasunod man kan obserbasyon na makaskaso na ang dalagan kan tubig ba
digdi sa Legazpi, kung minabagsak paminsan ang makusog na paguran, as in mina subside dulo sini diyan sa Macabalo and Tibo River, pasiring sa kadagatan. Ang sekreto continuous na dredging kana mga salog ang pagigibongon yan kana gobyerno lokal atin ang mga barangay mismo iyo ang panagos man ang pagkipag-coordinar sa Legazpi City Government regular ang mga line kanal na barado. Sarong ehemplo kayan ang area diyan sa Imperial Court and Orosite area, pati na iba pang mga barangay na identified na nababara ang mga tubig o kaya tubig dahil kan mga basura minsan alagad ini panagos na pinagdidresyon yan kan pagreparo kan gobyerno lokal. Plus, gamot sa pumping station, ang DPWH naman ang namamahala kani dahil may memorandum of agreement na pinirmahan na sinda na ang mahala sa maintenance kan mga pumping stations dito sa Legazpi dahil sindaan may technical team na pwedeng magreparo kani. Ang pigigibo kan city government, panagos ang pagkikipagtabangan sa City Engineering Office, as in barangay mismo, panagos ang mga koordinasyon ng pigigibo para at least paluway-luway na nasusolve ang problema sa pagpapaminsan Yes. digdi sa stad nin Legazpi. Tamang-tama pa dita. Sutaguran bagagari limitado ngunya na hanggan ano yung ngunya na third quarter kan taon. Ano? May La Niña bag ano ni taginit sa El Niño. May El Niño. El Niño, Wakala ngunya Kailan na minsan? tama na pigibo na ra mayor, may na kalokal na gobyerno. Habang day panaguuran, luway-luway na maresolveran niya, di ba? yung paminsan kaya baga, may nabagsak sa nabiglaan na bagat. Yeah. Ayan, bagat baga, volume kaya ng tubig. Kaya at least, pag-ano kayo ng oraw, yaon ang padagos na indang pag-dredge kan mga barado na area na pwedeng pagikanan ng tubig ba. Yes. Aha. Yan na pa rin, ano impormasyon pa, Giraray, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 8:36 na. Mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. Jumar, standby muna at naka-stack ang nagkapera niya itong pagiromdom. Sa magbabalik po ang hapot sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo.
ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad.
Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check. Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check. Expert teachers? Check. Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpon sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadak
opisina, mantangang kaipuan man sa ng islat, ang bukas na islat, isang gatos na mga third year and fourth year college students. Sa pagkikipagkaulikan ni CGB nyo sa nakaperang estudyante na naamayon, sabi ninda na alas 4 pa sa nang agaya o nasinda sa atubangang kang opisina, nagpipila na, tangani na desinda maubusan kay itong susanggatos na estudyante na limitadong islat. Ngata sanggatosan na, dahil lang susugdigdi sa CSWDO, 425 talagang slots para sa college students ngunya na semestre. Alagad ang 23 digdi naka-reserba duman sa mga 4-piece families, 10 man na estudyante, and para sa IP, mantang so 292 na slot, okupado na ito, o kulokado na ito duman sa mga estudyante na nakabil ka nakalis na semestre na na-qualified pa para sa sunod na semestre ini. Kaya ang natadang slot para ngunya na semester is sanggatos na slots na sana. First come, first serve ini. Dahil pwede digdi ang mas pobre ako sa imo dahil lang dahil digdi pigpipili ang pobre BP Henry, piga ako nga ninidian mga nasa private schools, ang solamente man sa nadigding daro requirement is naka-enroll ka, dahil magkaipuan na lang kawang grade, naka-enroll ka lang, saka dahil ka nakaka-receive na ano pa man na asistensya hali sa ibang ahensya kan gobyerno. So, dakuligdian madi-disappoint dahil ang tasuday na abuton kang islat na nakapila pa, kaya habang nakapila, sige ang birilang bilang ninda, kung abuton pasinda kang sanggatos na slots para sa semester na ini. Jomar bien, DCG. Jomar, madali lang tabi. Taga-Ramaitik si madali lang ha, madali lang. Ito. Sabi niya, good morning, pakihapot po, purely for tobacco. Residents po lang ba yan na pig-applyan dyan? Iyo tabi, BP Henry. Tabako lang ini. Para sa mga taga-tabako lang ini, tapundo ini kan lokal na gobyerno kan tabako. Bako ining national. 10,000 man lang yan, 5,000 per semester, pero dahil gustong sabihin na pag nakakuha kang ngunya na semester na ini, sa otro semester makabil ka pa, kung dahil ka naman makakwalify dahil sa nagkapirang mga teknikalidad. So hanggang 2 semester sanan pwedeng makuha kang sarong estudyante, kaya pigipili digdi sa mga 3rd year and 4th year na mga estudyante para madali na mag-graduar bako sa mga 1st year. Okay. So yan, BP Henry. Yan ang impormasyon. Jomar bien, DCGB. Thank you so much, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mula sa mga lansangan. Bueno, mapaaram na gayud kita. Okay na? Nakareport na ka po sa mga pag-iribat, ano? Mapaaram na gayud kita, ha? Mga tugang, sandali lang. May hilingon lang pa akong sandali, ha? Hindi po sa kuyang mga communications. Madali lang. Di maghiriro tabi. May tinig na naririnig si VP Henry Maceda. Kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na portaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DCGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi
Mga tugang, salamat kan sa pagkantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Ini po si Henry M. Di pong personalan, ako po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Inihahatod sa inyo kang Department of